Uh, ito mga kababayan, si Rowena Nag-sasayaw-sayaw uh, <laughs> Nabuang <laughs> Tinamaan na naman po ng masamang hangin Si Rowena <laughs> Sayaw-sayaw siya mga kababayan oh. Uh, I'm here, you fools. I never left. This is my <laughs> F A U C I K I N G na country daw sabi niya. Kaya hindi siya alis. Yan pala mga kababayan, di man talaga alis ito. Nanalo yung kanyang PWD party list. <laughs> Nakakuha din pala ng ano, required uh, votes, number of votes mga kababayan sa party list uh, system Itong si Rowena uh, Binati nga po ni Sandro, tingnan ninyo uh, Ayan si Rowena, ito si Sandro Marcos oh. uh, May meeting sila with the party list And syempre nagre-ready sila for the you know opening of the session at yung uh, inaugural ano Uh, inauguration ng ating Pangulo na bago sa June 30, yung turnover po. Uh, sabi rito, respeto at pagalang, kinamayan at binati ng personal ni incoming Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos, si incoming P3 PWD Party List Representative Ruena Guanzon. Nanalo pala yung party list niya. <laughs> na may naoto din mga gababayan si <laughs> yung partilis ni Rowena kahit uh, kilalang kritiko ng kanyang ama na si incoming President Bongbong Marcos ay nilapitan pa rin at uh, nagpakita ng galang ang batang Marcos kay Guadzon yan ang magandang ugali ng mga Marcoses po hindi mga bastos at hindi sila nagtatanim ng ano, galit oh, kinamayan niya you see? kung ibang tao, kung yan, is na po, iiwasan na lang. Pero hindi ginawa, mga kababayan ni Sandro Marcos. Hindi si Sandro talagang susunod eh. <laughs> Naman na yung pag-ugali ng tatay, mga kababayan, ang dalawa ay nagtagpo sa caucus ng party Koalisyon sa Makati ngayong araw para i-endorso si Lady Representative Martin Romualdez bilang susunod na Speaker of the House. Uh, si Martin Romaldes po Mga gababayan Ang uh, Magiging susunod na speaker of the house In-endorse ng Lakas si M siyempre Presidente siya uh, And si GMA po Malakas yung Influence ni GMA And wala man iba po siyempre uh, Si Martin Romaldes With uh, Guanzon Look, former Comely Commissioner Rowena Guanzon with House Majority Leader Martin Romaldes at the PCFI meeting. Uh. Ah. <laughs> you see? So maganda itong mga pangitain. Magkaisa na po kayo. Wala man problema kung paminsan-minsan. Pag may nakita, may nakita kayong mali, di kontrahin ninyo. Di ba? Oh, tapos sabihin niyo kung ano yung dapat. Ano yung dapat ang ginagawa niyo, hindi yung kritika ng kritika. Yun lang laging lagi lang ano, lagi lang may sinasabi na masama. Pag may mga mabubuting uh, nagawa, ayaw, tahimik. Yun ang masama sa ibang mga politiko. O ngayon, tingnan mo itong balita. Idagdag ko na rin po ito sa il Ilgatin Wells ilgatin wealth na naman yung issue nito eh. <laughs> ah, ilgatin wealth ng pamilya Marcos, malabo ng mabawi, sabi ng martial law victims. Wala po kayong nababawi. Malabo talagang makabawi kayo ng ilgatin wealth kasi po, yung wealth ng mga, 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 mga Marcos eh, hindi man po ilgatin. Pinipilit ninyong ilgatin siya. Tama, may wealth. Kaya wala kayong mapatunayan eh, na ilgaten. Ni singkong duling, walang ninakaw ang mga Marcoses. Kaya walang ilgaten. Pero, hidden wealth, mayroon silang hidden wealth. Kasi yung wealth naman po talaga, dapat hidden yan. Naintindihan ninyo? Kasi ginawa ninyo, yung hidden, hidden wealth, binansagan ganin yung ill-gatted, yun ang mali doon. Ang yaman po, talaga hindi man yung dinidisplay. display Walang matinong tao na ididisplay niya yung kanyang kayamanan in public. Wala. Ah, bakit tanya yung mga yung mga ano, mga negosyante dinidisplay display nila? Sinasabi nila corporations 'yun, pero yung I'm referring doon sa mga personal wealth. Na gold, etc Ba't mo i-display yun? Pero yung investment, hindi mo man maiwasan na Hindi mo man itago yung mga investments mo, di ba? Yung mga uh, negosyanteng mga mayayaman dito sa ating bansa We know kung sino yung mga billionaires, yung mga billiards Yung mga si uh, Pero yung mga Marcoses They have investments, they have ano, alam nila kasi pinag initan sila with all the the wealth that they acquired, especially their investment in gold. Langan naman i-display 'yon. Tinago na nga, pinag paninyo, pa ninyo. In <laughs> kung bakit tinago 'yon? Kasi may purpose yung Marcos. Uh, put in trust nga sa amin ni Gary for the benefit pasipati ni ano ni Mrs. Marcos for the benefit of humanity hindi lang ng mga Filipino si Mrs. Marcos itanong ninyo for the benefit of humanity naintindihan ninyo niyo itong mga ano naintindihan yung mga martial law victims reklamo kayo ng reklamo at dito mga martial of victims, sabi ni Endrile, bigla na lang nagsipaglitawan daw, na, pumila. <laughs> Most of these mga kababayan, fake. Naglista lang nang naglista para makaklaim. Ayun. Hindi ako nagsabi niyan. Si Endrile mismo ang nagsabi. ganin yung interview niya, i-search niya sa YouTube. Diba? Hindi na umaasa ang grupo ng mga biktima, biktima ng Marshalo noong panahon ni Pangulong Marcos Sr. na ma pa ang Ilgatin Wells ng Pamilya Marcos dahil sa inasahang pag-upo ni Bongbong Marcos Jr. di na po kami umaasa na magkaroon pa ng kat uh, katotohanan yung pag -re reclaim pag -re recover noong anumang nalalabing nakaw Nayaman at patuloy na nila yung Mapagtatakpan Hindi na kayong nagsawa More than 30 years kayong Nagkalkal na mga ebidensya Wala kayong nakuha <laughs> Hanggang ngayon gusto niyo magkalkal Anong ibig sabihin? Napakatagal na pa Nagkakalkal kayo Nagasunto kayo Pagkatapos Hanggang ngayon Yun pa rin Yun pa lang sa haba ng panahon Nagpapatunay na wala kayong walang base yung inyong mga kiniklaim. You see? Kaya po sasabihin ninyo, patuloy ng mapagtatakpan. Uh, di na po kami umaasa, sabi po ni Bonifacio Ilagan ng campaign against the return of the Marcoses in Marcialo karma, kayo yung kinarma ngayon. You see, kung naitanggi at naitago na mga Marcos yung kanilang nakaw na yaman, ah, nang hindi pa siya presidente, paano pa naman mahabol niya, mahabol siya na ang presidente, na siya na ang presidente, sabi ni Ilagan. Sa madaling sabi po, ang dami po kasing entitlement, Once na upo ka na sa position o power, what more kung pinakamataas ng posisyon, sisihin niyo yung kakampi niyo na mga dilawang presidente. O na si Kurikong, umupo, umupo pa yung anak, na si Panot. O anong ginawa? Wala. 12 years sila. Then the allies of the, your allies na mga kakampon, na umupo pa rin mga Pangulo. Ang ibig sabihin noon, wala man kasi kayong katibayang malakas. Wala. Kaya gano'n yon. Kaya kung ako sa inyo, tumigil na kayo. Tama? Wala mang kakinto-kinto. Nagkiklaim kayo ng hindi inyo. Biktima kayo ng marshalo kasi umalsa kayo. Nagpa-uto kayo dito sa mga damaso na ng gatong ng Gulo dito sa Pilipinas. Uh, nagpagamit kayo kasi. O, uh, di ba? Hindi kayo nagpagamit, hindi kayo na biktima. Gaya nga, hindi yun ang sinasabi natin. Itong mga nanggagato ngayon, yung kampo ni Nanay, tuloy daw yung laban. Awag kayong pagagatong po. Kasi baka maulit yung history. Yun ang ginawa nila noon eh rally, rally, rally. Tapos may kaguluan nangyari, nag-stampede, may bombing, yun. Nadamay yung mga anak ninyo. You see, nagamit para gatungan yung galit ng mga tao uh, laban kay Marcos Sr. No? Ngayon yun din ang target nila. The same is script. Ayan, yun ang sinasabi natin sa mga magulang. Pag hindi kayo na totoo sa ganon, ayun, you become victim. O, ngayon, pag naging biktima kayo, paano na yung pangarap ng inyong mga anak? Huwag kasing, ano, huwag kasing pauutos sa kung sino-sinong tao. tao. I-focus ninyo yung inyong energy sa pag-aaral para makapagtapos kayo maging mag mabuting, ano, Mamamayan at uh, magtagumpay ang, sa, sa inyong mga pangarap sa buhay. Ganon. Yung uh, problema ng bansa, huwag na ninyong pakialaman. Ayan ninyong mga matatanda. Bata-bata ninyo, politika na yung inaatupag ninyo. Antupagin ninyong pag-aral pag ninyo. Ganon. Para magtagumpay kayo sa buhay, para sa pamilya ninyo. Hindi nga ninyo maayos yung problema ninyo sa bahay. Sa bansa pa. ah <laughs> Yung relasyon nga ninyo sa pamilya ninyo, problematic na. Nangingi alam pa kayo sa kung anong bagay. Nangyari yan, naging magulo yung utak ninyo kasi pabrainwas kayo. Ayan man lang po mga kababayan. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.